Ayan na, umuulan na po ngayon ulit na naman dito. Ang Santa Cruzan. Pag sure ba? May tent. Yay, may tent kami. MDR, RMO Hasaan Misamis, thank you so much. Go! Gando! Maraming sila diba? May silpon. Go! Juan, emang jacket. Kaya na, emang isulot niya. I love you! Thank you, sir! Salamat po! Yay! Nagana daw, nagsapo na daw. Mga friendship na. Salamat! Ma'am, Grabe, ang lakas na naman po ng ulan. This is our second to the last day. So bukas is last day na namin. Actually, ito talaga ang aming nagul. sobra. Ito yung problema talaga namin. So bagamat may maraming gusto kumain, uminom, hindi po pwede kasi wala nga po kami. Well, thanks for the extra tip. Tissue ba? Ayan. And andito yung isa rin family na naman. Hi! Hello po. Hello! Taga saan kayo, Nay? Dito lang. Guys, Upper Hasaan. Ay, yes, Steve! May kari-kari ako dyan sa campus. Tapat bang sa gate ng campus. Kainan lang sa mga kids. Nakarin ako alakard, ulam, sudan. ay nani ko pag nakulang. Tabi. Tabi. Lumalakas yung ulan. Sayang ang oras, tumatakbo ang oras, kailangan ng mahubog. Thank you so much, guys. I love you. Salamat sa support. Yan. Buti na lang talaga, may mga friendship talaga tayo nga. Todo support sa amin. Thank you. Baka pwede ba isang table? Oh, pwede nga, may ba? Oo. Pero kailangan talaga malaki-laki yung yung ating tent. Wala, ito na yung antik pa, gamay pa. Luto na na yan, may. Hati mo! Luto na na, may. May, luto na na, may. O sige, iwain na. Ganito na po ngayon yung style ng aming business. Sigawan na lang. Sige, ganyan. Sige, kuha ka lang, sir. Thank you so much. Good thing andito isang malaking family din na kumain. Tinan mo yung kapitbahay ko na naman. Oh. Grabe, Battle of the Usok. Battle of the Usok ba ito? Lakas ng ulan pare. Kalawa. Manila, wala ko Nga. Tayo makakabawi nito mga mams. Oy. Diba? Pita na naman kami. Bukas, last day na. Sana maubos na lahat ng tinda natin. Hopefully. So, ilan ba? May balot at penoy kami ngayon. Kasi dahil dito, mahilig magbalot at penoy. Pero tig kalahating tray lang naman yung kalahating balot, kalahating penoy, di ba? Tapos, saka. So hopefully maubos. May liyempo pa tayo tsaka inasal na. So, hopefully. Meron na lang tayo, ilan yan? 5 case na lang na Red Horse na available. Kompleto pa ang sort. Ang siomay mo, sa kapak pa. Magamit pa yun yung ito ba? Hindi napalitan mo sa taas lang. Yung beef, bago. Yung beef nabuksan hindi. Ito. Wala dyan,
ilalagay ngayon sa freezer. Tapos, ito yung ano to? Yung daan. Beef. So, magligpit na muna kami mga moms. Babush. Good morning mga moms. So, it's already 11:30 in the evening. So, maaga kami nag-close. Nakapaglinis na kami. Nakapaghugas na ng mga gamit. Hindi ko na na-video kanina. No, maaga ko na rin silang pinauwi para makapagpahinga sila. Napakalakas talaga ng ulan. So, medyo nagstay pa kami ng ilang oras doon kasi sabi nila, actually, nagbabaka sakali sila. Yung mga, sila mismo yung nagsabi na, Mi, okay pa yan. May, ano pa muna tayo. Sayang naman, sabi nila. Sayang naman yung ilang oras. Yun ang sinasabi nila sa akin na baka pwede pa tayo magstay para makadagdag ng benta. Kaya nakakataba ng puso kasi Hindi lang sila basta nagtatrabaho. No, iniisip din nila na may kikitain ako, na may kikitain yung pwesto namin. No, yung isang estudyante, sabi niya, "Mi, okay lang naman." Kaya lang kasi nababasa na sila ng ulan. So, inaalala ko rin yung kalusugan nila. Baka mamaya magkasakit sila. So, baka pagkatapos nitong event na to, pagod na pagod ka, kumita ka nga. Diba? Pambibili mo lang din naman ng gamot, sayang. Tsaka kawawa rin naman. Well, anyway, yun nga. So, kinuha ko sila kasi para ano daw nila, pambaon sa school, may mga babayaran silang kung ano-ano. Yung isa naman, criminology student, si Carlo. So, may binabayaran siyang t-shirt yung uniform nila. So, tinutulungan din niya ako, no, na sa ganun naman daw, at least, meron siyang extra income. Ayun. So, bukas is another day. Maaga kami bukas na kilos. Mas agahan namin pumesto siguro doon. Kasi since close na daw yung kalsada bukas kasi bukas na is the main event with Bandang Lapis. So, for sure, napakaraming tao nito bukas. Wag lang sana ulit uulan ng sobra. Kasi baka sayang lang naman, no? Naghahanap ako ng at least 2 tent pa para at least makabawi iba. Sa sales, syempre magbebenta ka, 'di ba? Tapos yung mga tauhan ko, syempre para na siguro kahit paano may pa additional, kahit maliit lang. No? Tsaka tinitingnan ko naman po yung profit, yung income ngayong araw na to. Pag pinasahod ko sila, yung bayad sa rent. Tapos, paano yung sales bukas, magkano yung matitira para sa akin. So, ganun. So, ngayon nga, gaya nga kanina. So, nagdagdag kasi kami ng balot tsaka pinig kasi sinadjust ni Lidal. Ay! Ayun naman yung ulan. Diba? So, nagpainit ako ng tubig kasi, yun nga, nabasa ako naambunan ako kanina. So, I'm planning na magbabad yung pa ako sa maligamgam na tubig bago ako matulog. Yan, para medyo kalma, tapos mabawasan yung lamig sa katawan. Diba? What else? Ano pa ba? First time ko to. First time ko ma-experience yung ganitong klase ng business, yung night market, yung negosyo sa ganun. No, medyo nakakapagod siya. Siguro kasi dahil first time ko, hindi ko pa alam yung technique, hindi ko alam yung strategy. Unlike dito sa store, ito na yun, hindi mo na ililipat-lipat yung mga gamit mo, hindi ka na magbabiyahe ng mga bangko, ng lamisa, ng mga gamit, ng lutuan, etc. So, ayun, yun lang naisip ko. And, ano pa ba? Bukas, iniisip namin kung ano pa yung mga possibilities na pwede namin gawin to add-ons para sa aming sale. So, hopefully bukas, maging boom, makabawi talaga as in, mabonggahan, no? Yung aming mga paninda. So, maaga-agang kilos ito, maaga-agang luto, maaga-agang tuhog, no? Maraming dapat gawin tomorrow. So, it's time for me to sleep na para bukas, ano na tayo, bongga na. So, sa mga guests namin kanina, sa mga customer kanina nagpunta, and bumili sa atin. Maraming salamat, no. Dun sa tent na ginamit namin. Thank you po. Thank you. Kinuha namin kasi sa gilid kasi wala naman pong gumagamit, no, technically. So again, thank you so much na gamit namin kagabi. So, yun ang hindi ko sure kung yun pa rin ba yung magagamit namin tent bukas, or para sure kailangan makahanap ako ng sarili kong tent o makagawa ako ng sarili kong paraan para magkaroon ako ng tent o cover doon, addition para sa aming mga customer na magiinom at kakain, diba? So it's time for me to get some sleep now para fresh. Thank you so much. I love you.